Beloved, beloved! Boss Mike! Boss, Mike, Boss, Mike, Boss, Mike. Boss Mike. Si Magandang umaga, magandang hapon, at magandang gabi sa amandako ng mundo na rood kayo. Siyempre, magandang buhay na rin para sa ating lahat. Eto na nga mga kababayan, marami pa rin ang naguguluhan pagdating dito sa usapin ng uh, jurisdiction ng ICC sa ating baza. Ngayon, Maraming nagsasabi wala daw jurisdiction, wala daw uh, pakialam dahil okay naman ang ating bansa, gumaga, gumagana naman ang rule of law sa ating bansa. Meron naman tayong mga hukom, uh -oh, meron naman tayong uh, mga korte na ngayon ay gumagana pa rin naman. Ngayon mga kababayan, meron din naman mga nagsasabi na hindi, meron jurisdiction ng ating uh, bansa may jurisdiction ng uh, ICC sa ating bansa, gawa nga, nga, nga tayo ay uh, naging membro at yung pagiging membro natin na yun ay uh, hanggang ngayon ay uh, meron pa rin mga obligasyon tayong nga uh, ano, dapat to dapat sundin oh, sa ICC. At uh, meron nga ako nga nakita na napakagandang opinion ng isang ate. Oh, hindi po si Ate Amy, Oo, oh, hindi. Hindi si Senator Imito mga kababayan. Pakinggan ninyo. Oh. Isang napakagandang ate ang magpapaliwanag. O oh, eh, baka kasi maraming mga nag sa akin comment section na walang jurisdiction ng ICC, walang pakialam ang ICC, hindi makakapasok ang ICC. Ganyan yung mga, ano eh, yung mga ano, comment at pananaw ng iba. So para maliwanagan tayo na sinasabi ko na hindi lang hu ako yung nagsasabi niyan, marami pang iba sa ako bukod kay ate na ipapakita ko sa inyo. Ha? Napakaganda ng kanyang pagpapaliwanag. O, panoorin po natin mga kababayan. Pero bago tayo mag-umpisa, huwag niyong kakalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating mumunting channel mga kababayan. Malaking bagay po yan. Eto na. Pasok ate. Yan. Hmm. Okay, sagutin na natin to kasi paulit-ulit siyang nagre-respond sa mga content ko. I don't normally respond to to this, pero para matapos na at pamasko ko na rin sa kanya para matuto naman siya. The reason why I don't respond to this kind of uh, content creator is because I don't want him to earn from me, from my content kasi hindi ako uh -huh. naniniwala sa ganung kalakaran. Ayoko sanang uh, kumita siya sa akin. Pero for the sake of money, natin. sasagutin natin yan. Ito yung issue Ayaw. ng ICC. Nagpipilitan mm -hmm. kasi nila walang jurisdiction ang ICC. Uh -huh. Ito na. Supreme Court na nagsabi ang kukulit nyo. At dahil uh -huh. ang tamad nyo mag-research. Ito na yung Supreme yeah. Court decision. Mismong Supreme Court ang nagsabi. Okay, let's read the decision of the Supreme Court. Ano ang sinabi ng Supreme Court? Ayan, ang linaw. Further, the International Criminal Court retains retains jurisdiction over and all acts committed by government actors until March 1729 hence yon hindi <laughs> kidding. <laughs> <Grabe laughs> kidding. withdrawal from Kung the statute does not affect the liabilities of individuals charged before the international criminal court mm. for acts committed up to this date tagalogin ko ibig mm. sabihin lahat po ng nang nangyari incident acts mm. within the time na member pa tayo ng ICC nire-retain ng ICC ang kanilang jurisdiction. Yo. Supreme Court na po ang nagsabi niya. That's why in one of my contents, sinabi ko, irrelevant ng pag-usapan yan. Kasi malinaw na na sinabi ng Supreme Court na may jurisdiction pa rin ang ICC dun sa mga kaso within that date up to hmm. March 17, 2019. Pwede pa rin silang mag-investigate Okay, dun sa issue naman na lagi niyong kinukulit-kulit dyan sa comment section na pag natin sila dito, ay hinahayakan oh, okay. na lang natin silang manghimasok. Nakakalimutan natin yata na ang Pilipinas ay part of the community of nation. Nasa Constitution Correct. natin Nakapagtayo ay pumirma sa isang treaty, nagiging parte po ito ng ating batas. Ayan, no? Through Article 7, Section 21 of the Constitution, mm -hmm. the Rome Statute, an international instrument, was transformed and made part of the law of the land. Anong ibig sabihin yan? Ibig sabihin yan, kasama na po yan sa mga batas na dapat nating sinusunod. Hindi yan pangihimaso. And as member of the international community, dapat pong i-honor natin ang ating agreement with the international community. Correct. Ang tawag sa prinsipyo na yan, pacta mm -hmm. sunt servanda ibig sabihin kapag tayo ay sumang-ayon sa isang treaty at inadapt mm -hmm. natin ito as as part of the law of the land the parties mm -hmm. to an agreement must do their best to fulfill their obligation under it pacta mm -hmm. sunt servanda paulit-ulit yung pong sabihin yan sa madaling araw <laughs> para may lumabas na genie i'm kidding ibig sabihin <laughs> lang yan, hindi po sila nangihimasok, so kung di yan po ay ating agreement with the international community. So, sana naliwanagan na po kayo sa dalawang puntos na ito. Malinaw na malinaw na meron pa pong jurisdiction ng ICC during the time na member pa tayo. At kapag tayo po ay membro ng isang international community, dapat po tayo ay sumunod sa ating pinirmahang agreement with them. Hindi po ibig sabihin nun ay hinahayaan natin silang magsipasok dito at ginigip up natin ang ating sovereignty. Hindi po yan. On the contrary, we are actually strengthening our sovereignty because the other nation are actually recognizing our right to be part of the community -hmm. of nation. Ganun po iyon. Okay? Huwag tayong makikinig dyan sa mga kung sino-sino lang na nagmamagaling. Ito po yung data dapat nating laging iisipin. Dapat po magbasa, magsiyasat, mag-isip. Let's be critical sa ating mga na dito sa TikTok. Correct. Okay? Merry yeah. Christmas and Happy Holidays to everyone. Ah, di ba? Ayun na nga mga kababayan. Oh, sana mal maliwanag na maliwanag na may pinaliwanag ni magandang ate sa, sa atin. Ano? Eh, siguro naman mga kababayan, tigil-tigilan na natin yung mga pagko-comment dyan sa mga comment section. Kasi alam nyo, sa totoo lang, tama si ate. Kailangan natin nga manaliksik mag-isip, ha, maligo araw-araw, magpapogi, ganun, magpaganda tulad ni ate. ba? Diba? Ganun dapat. Hindi yung kung ano-ano yung pinaggagawa ninyo, nagpapaalipin kayo dyan sa mga politiko na iniidolo nyo, eh wala hong uh, mangyayari sa buhay natin, sa buhay ninyo. Hindi yan makakatulong sa pang-araw-araw ninyong ginagawa, mga kababayan. ba? Diba? Ayan, sana naman eh katapusan na toldo na natin tong usapin dito sa ICC. Ang ICC ay may jurisdiction o ko, may jurisdiction dito sa ating bansa. Kaya wag na kayong magtaka kung bakit nakapasok, bukod bakit labas pasok daw sabi ni roke uh, Roque, ah, ang mga tauhan ng ICC, ha, ah, eh, dito sa ating bansa kasi nga meron talagang jurisdiction at ang uh, ulitin ko, sinabi ko na to, sinabi na rin ni Ate na ang Korte Suprema na mismo ang nagsasabi na meron nga, meron tayong obligasyon. Oh, hindi pa ba basap 'yon? Oh, bahala na kayo. Wag ko kayong basta-basta maniniwala sa mga tao daw, o oh, na naggagaling galing sa mga taong nagbablog uh, vlog o oh, nagpapaliwanag uh, sa inyo kung uh, sinasabi nila na walang jurisdiction ang ICC. Yan po ay panlilin lang sa kaisipan na marami nating kababayan para magalit kayo. Binubuyo nila kayo na magalit kayo sa gobyernong ito para mag-aklas kayo. Ha? Para sabihin nila na ginigipit nila yung mga hinahangaan yung politiko, yung mga hinahangaan yung politika ha? dito sa ating bansa. Oh. Eh, hayaan na natin Oo, oh, hayaan na natin eh nakapalop pa naman tayo ng panahon na yon. Di eh, hayaan natin sila. No mga kababayan, muli Mike Cervera po lagi nagpapaalala. Mahalin natin ang ating kapwa, ipagdasal natin lagi ang ating bansa. Gandang umaga, magandang hapon at magandang gabi sa amandako ng mundo. Naroon kayo. Siyempre, magandang buhay na rin para sa ating lahat. Our beloved, Our beloved. Boss, Boss Mike, Boss Mike, Boss Mike. Mike, Mike, Mike. Mike, Mike, Mike. Severa. <coughs>